Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Claire nga napoluan. Iliw, idi, kalman lain. Idi, kalman laeng manong nemi, tagas taon iti surun ko, ta dinalapos na kidin ito nga lalaki. Matam, abi ka dinalapos na, nakalawlawag ti dalat. Pasensya kan, miss. Nagdadarasak namin. Sorry, ha? Sorry, tarupam. Sorry nga talaga. Sorry. Kaya napagod mamaling ko. Nasakit ka di? Inutit yan tinasakit. Inigaman na tidak takyag ko manong nemikit na riknak tibara tidakulap na. Orek la nagarekin manong. Dili igaman na kasta. Nagbara ta imam. Agurigor ka? Nagagurigor. Ngim, gagangi ko na to eh. I'm a warm-blooded man. Warm-blooded man? Ano to warm-blooded man? Nabara. Di kang nga na yung agurigor. Sa balay di barat, gurigor, sa balay ba di bara nga talagang noon na bara ti may isang lalaki. Dinalapos na langarutin. Kalpasan na, imparik ng balata na bara nga takulap mo. Bullshit. Sorry na. Jack to, aramidan ulit. Okay, dato ka din nasakit. Namunot apurusam. Wish. Sige, nalaingin. Dinagkaguran. Agdardaras ka ako ng tingkan. Babamon. Abay. Bamlatan. Anong bamlatan? Saan ka nang agdardaras? Nananaga mo? Alex. Saan ka nang agdardaras? Agmulta ka. Agmulta kiti? Di pa nang talapos mo kanya. O sige. Agmerienda? Angan pa nagmimeriendan. Agsipingeten. Dinner. O sige. Yung talaga ako mo panamon. Awanin. Babaan da dyan. Sikalatan. Doon sa agad urek yung nga babae ka-date mo. Baamon. Orekit na mamu ka matin. Ano naga mo? Clear. Okay, clear. It's clear. Sige nga natin. Multakan. Mabisira ko na. Sa dyan. Di special nga class ka restaurant. Sabi ko maklas. Dala damak doon. Ano Jollibee. Ano Chowking. Diyak kahit di makan sa dyan. Kadi. Diyak kahit di ka dyan. Sa class ka restaurant. Sige, baka mo. Sige, gayam dagbayad. Manong nemi, aging kakalagi di agun tao ay katkasla mapaprusan pa lang titakyag ko babaen itiya nabara nga dakulap na manong nemi. Warm-blooded man. Manong nemi, adumating na lalaki digiti nagkarelasyonan. Ngim, kasla na isang sangayan ti barat dakulap na. No nabarat dakulap na, di adad nga nabarbaran, di barukong na. Di busong na. Dakit ipibig na. Ay, wakarik na agit iliw. Mailiwak. Edi pa nagnami manong nemi inigaman na ti imak. Ket kinibinak siyempre. Kaglamuyot ka nagbara na talaga ti dakulap na. Ket kabayatan manong nemi magmagna kami akip-kibinan nak, iti pa nagraip kinabayag ti dakulap mi manong nemi. Adada nga riknak ka talaga ti bara. Ket dayta nga bara kaslatay umululi ti takyag ko, aging ganit ti barukong ko, ket kaslap apurusan nan manong nemi ti barukong ko dayta nga bara. Ket jak nga alwadan ti naghasog manong.
What's wrong? Ada na sakit? Awan. Sige. Saan nga laki binan? Agbayan ka pa. Amalin? Awan ti pangiparit? Alis to agbayan naklatang. Kasta ni. Indrakos kumet manong nemi tiptakyag ko iti bagi na manong nemi mapneka. Nabisked ni Alex manong. Wan, nagsangsangayin dito kung marikrik na. Kasla, tiyakon kayat timangan manong nemi. Kasla, kayat kun nga i-check-in nak dito nga lalaki. Nagpastusak mo din. Kaamamok lang Alex tinagan na. Check-in nga sigod. Takas ano, talaga mariknak ti iliw ko manong nemi, mailiwak na talaga. Aday bagbagang, Claire? Awan, sikamot, talamang mangik mo. Okay, dito ten. Okay, tukaw ka ta. Ayabat na ti waiter. Waiter, kain ka tuminom. Ha? Malaksit no saan ka gininom? Parak? Wah. Ano kahit mo? Beer? Hard? Red wine? Kahit ko hard. Brandy? Whiskey? Brandy. Sige. Yes, sir. Dito ti menu. Agsiserve ka dito ti hard drinks. When, sir? Magdit ka man natin ka. Brandy? Pundador. Ano tayo classic. One, sir. Mano, sir? Teka basitan. Teka taklan na tan. Hanta mga ibus. Di, balunan ta. Sige. Letay kadaklan. 1 galon. 1 liter. Sige, 1 liter, 1 liter. Ken, yun naman diyo, diyo mainom. Ken na ima sa pulutan. Nakain mo pulutan. Crispy pata. Okay. Kasi nung kabayag na si crispy pata? 5 to 10 minutes, sir. Okay. Sige. So, balat order na mi. Sa kamdo order ni tayo pangnabihan mi. Alex? Ako malati agungin? Agungin ka niya? Asawa? Awan? Awan pa asawam? Awan. Awan pa'y asawam ko nak. Awan dito'y asawa. Ano tingor dyan na? Ano awan dito restaurant? Ada dya balay. Loko ka. Katsi ka. Ada asawa mo? Awan. Awan dito'y? Ano dya balay yo? Awan ito'y, awan dya balay mi. Tingor dyan na. Ada dya Saudi. Ada ti abroad. Di mailiw ka? Unay. Nauro na iti aprosam ti takyag ko. Narik na kasigot ti iliw ko. So nga, agmulta ka. Kaya nagmulta ako ni. Hala nga dito Dito nga rin. Basta, epam ti iliw ko. Kahit kumarik na ti baral pag-im. Tap naman yung pinsan nga may papantili ko. Mabalin, Alex. Please. Uwa pa, Please ko nang pahin. Warisan ka nga, please. Sana ka napaidam. Really? Yeah. Saktay tao nga. Saan nga napaidam? No ragsak ti pagsalitaan. No kasapulan na. Ikang kati nituding oras. Iso na lang da. Di nag-agagawan. Di nagtakikwain. Kumindaw ka lang ti oras. Dito lang. Wow. Taak pala makasarak ti kasto yung lalaki. Isang sangayan ka, Alex. Dadan ti arak.
Sumarsaro ng pulutan, sir. Agorder ka lang, sir. Tap no, may ready? Okay. Amin nga pa naka-best you dito, eh. Good for two, sir. Good for two. Okay, sir. Amamunutan, kahit mo sa, kahit ko sawan. Awan, sir. Okay, sir. Suro no kasi ti pulutan. Siyak manong name ng taog ti duwa nga baso. Oh, ako na ka. Awan tinyag na dito nga ice. Oo, api ko mga ikam ti ice. Di ka ga ice? No. Maramanan ti ang araman na brandy, no? And ice. Danum ngay. No. Single shot. Naruam kan sa amin kami ninom. Haan. Sumagmanulaeng. Mamanulaeng. Ita ang krusunada. Kahit ko nga nabara matibagi. Nasal nga sikat tinabara. Numinumak, nabarbarak manen. Wow. Agurigor ka na kwan. Agkumbulsyon na pen. Alam, baglagin din ta din nalapos nagsika. Yung baglagin din ta na maamuka, Alex. Kat sabi ko, ma, takang kanain na tong dungdung pa rin. Manong name kinuntro ko lang timinom inyat aduk tinagpulutan, naging gadim tengen, naging in-order na manong name amakan. Saan na makan namin dito eh? I-take out. Yawid mo. Sabi ko may yawid ko. O, magkadok mga jibalay. May saka jibalay, ah? Di, may kakad-kadoin. Nasa jeti kayat mo, di, sabya, eh? Bas nga hotel. Sige. Lagi team. Disturbo ta dyan. Awan, di makadisturbo ka na ta. Sige. May namagpay. Manganta no, ijeton na kaninta, jibalay. Sige. Paabday, bak nga rin waiter. Tap nilikas takit pa, pabunguntan. And then, hinta ka rin jibalay yun. Manong name adda kutse ni Alex ket isot nagluganan mi. Yung baga kengkuana sa dinot pangiturungan na ti kotse ket 15 minutes anakadanon kami. Manong name adot karuba mi ket adu digiti nakakita ka na kami. Oh. Adamad kayam karubam? Mabam na tayo da. Bakit danon da kinilakay mo? Mabam na tayo da. Mabam na tayo piyesta. Ang piyesta di kiti Marites. Ito yung hotel na kumanda panantan. Makan. Manong naming gabot na nakabarbara ti bagi gabot ti arak. Tinaros ko nga dahagos iti shower. Nagigtutak lahingin idumay nakdanunan manong nami iti uneg ti banyo. Ket dito yan manong nami nga imparik na dekiti adu nga para. Nga kasapulak. Iti uneg ti banyo pa lahing manong nami. Kasta unay, iti pa nang bukbuk kada kami ti shower. Iti pa nang may sa ti bagimi lamo-lamo. Iti kinapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi. Iti panag-green ni series ti pusong ken pusong ti barukong ken barukong. Ngayon kaslasaan kakabailan ti danom nga nalamiis asebseban ti panakailiw ko. Ken panakailiw na kanumen. Iti uneg ti banyo laingen manong nemi urekla namin talon. Sa amin tuluyan manong nemi ti uneg ti kwarto. Nga iti asideg adadya ti harak. Nga ti asideg adasadya ti pulutan. Nga ti asideg adasadya ti makan manon nemi. Ket gabot ta mabisinan kami, tamabannog kami, akit uminom, mangan kami. Hindi kitahan na manon nemi ti oras iti cellphone. Nagkawit ako. Yang ka. Dalat sa nga mabalin. Imbaga kang kay tayo, di ba?
ada na ito ding nga oras. Agawid ha, kapot adalas kang nasang petak. Among nga rutin ito palay, tawagan ka lang, umay ka nga dakos. Sige, tagsaritahan tanto di schedule. Sagbay nga gayod ka. Sabay, pinsampay. O insampay, Alex, please. Please, Alex, please. Kaya dinakbit na pagkadkadan manong, tako na kanya, nahimas ka. Nakalalayang ka, Alex. Si kalakuman tinagbaling nga asawa, Alex. Dahil tamaten manong nami tinang maritesan kanyak dagiti karubak. Tanugas ta mabigatanak manong nami, syempre, tagalad ko naka-short, naka-sleeveless, no awan ti masapul ko, nga usarek, nga gluto, mapanak gumatang inta store. Sakti kit-kitaan. Pagpiyastahan, pagpiyastahan. Yung madamay sa kadakwada nga natured manong nami, ay, Claire. Ano na? Guwapo man dati di ko, guwapo. Kapinanom na jay. Kaya mo yun na. Pinanawan nagjasawa. Tanapan dya Saudi. Inya dayo na kanyak. Jay kakailiiliw ko. Di, siyempre. Kahit kuman nga mapantiiliw ko. Kaya po kita. Kita kakaasiman nila kayo mo. Agsaksakripisyo si jay. Para iti panakaisagaan ti masakbayan ti pamilyayo at dakantoy nga. Nana, basol na matlaeng, tayo niya dayo na. Talagang diyak kumamat kayo di ka palubusan. Mimpilit na. Bahala ka ako na ka. Kit anon tong arti mapasamag inton mamon na. Kit mamon na tulad ta. Kinabud no na kit intawag ko pekit din. Nadakin na idak idrabi ko na. Kananak ko na. Agad mayata. No, may papantaili mo. Mayata, adda. Bayat kaawan ko, adda, di, okay. Kuna naman. Imposible nga sa wandeta ni lakay mo. Imposible nga inako nga mismo, si ka mismo nang ibaga. Every other night nga umay ni Alex Manong. Ilutwak. Siyempre, mangan kami. Sakam tuman na nagkinaan. 2 oras lang Manong. 30 minutes ka mga mangan sa 1.5 hour may iti amumlatan Manong. Noon mapasama. Inakon. Umiyangkon. Deta manengket. Nga mabalin. Agawid siya balay. Ito ka, anong arat ngumiyang ka? Iba tulad ta. Awang gayam, ano trabaho? Trabaho? Ada negosyo. Okay. Lutoy. Di sentro. Di syudad. Rigad mapangkat aldaw. Malam. Kat kumusta mo tinegosyo? Mayat. Pautangan naman kita pagpunak to matado akto orderek. O may kandugay mga aldo dyan. Anda paglutok sa dyan. Kaya nadapay ko. Ino umayak sa dyan, di hanak kumain nung kanto eh. Wala met. Wala sa anin. Ngayon, everyday. Ako ka. Ika sa doon dumadama ka. Dadangar ti problema kita eh. Manipod idi. Hanak mo na matatngan. What? Agagangaw ang asta. So anak agangaw. 2 bulan barang na delayak lang. Diya kahit nga ta pakakitaan. Iso nga. Makas magarigan, pilit mo lang ang pakakitaan. Gupden na relasyon ta.
Ha? Ulitek. No kaya't mo ang nanayo na kastoy, huwag, huwag kang magpabuntis. Sige, akong problema. Gusto kayat mo. Ado dita. Ti, basta. Ado dita. Oo, no, dado makasla, jackpot yun nga. Ada kaskeg ka. Clear. Diyak kumamit aramidon ti kastoy ng sa anak nga inadyawan ti asawak. Kinjak kumamit aramidon no saan ka naman mo. Peso? Ibang-iba ka eh. Nakaraden. Umikat doon naldaw, no? Naldaw ni bigat. Nuti nga eh. Ka? Calling card ko. Data address. No, sige. Umayag tumangal daw. Mga anak to. Sanak to kanin. Mayat-met ko nak manong name up na awanti magitkitan na chismusa nga karubak. Ngim, kabutasan damat na makitkita, dito'y kami pwestok manong name nga mangal daw, kalpasad na buo nagto digiti dua nga babae nga kakaduwak nga mapangkay pa lagi jahay ko na isinsenyas ko git. Wala, ma'am. Guwapo nga minisan niya. Hala, ma'am. Nilakay mo din sa Saudi. Psst. Ba, ikatang ka. Sige, ma'am, dito ka malatan. Napigsat asog ko. Hindi ka mo pa nalorog nga i-close. Kasi ano, ada sumbre ka customer. Sige, bantay ka nga rin. Ha? Sige, ma'am. Tading game man, no, kasi ano, tarang eng mo. Manong nemi, talaga kang kanayon ng pantiiliw ko. Okay. Ngim no kasta nga datalo, upat, 5, half day, ano, dandari may isang aldaw nga saan ko makita, manong nemi ni Alex, mailiwag man lata. Hambat nga pantiiliw ko, tikaawan nila kay ko. Nimat lata Alex, and manong nemi, tikailiw ko tinuwaran oras. Ngim, nakadakdak ka lang ngayon, manong. Saan ko ngamin nga dandanin. Nadilaya ko manong tupat ng bulan. Ito tanadla ko manong nemi, timay sa kadigiti, kaduwak itiya. Wagwagan. Ukay-ukay. Alamam, sikog daytan. Maululawak na rin eh. Upat nga bulan eh. Ay, kagpa-check up, ma'am. Tapno, mapaniknikan? Upat nga bulan eh. Apay, kasapulang pati pamaniknik. Ingkag pa-check up, tapno ma-restaan na ka ni doktor. Dati abugay ni ating kapapanan. Ada mo mo, ma'am. Natot address na. Natot calling card na. Daling dati nga doktor. Amo nag-ikat. Sabi ko, paikat mo. No doktor, iti mangpapas nga iti may isa nga masikog. Kabay lang matag-ikat, diba? Alam ni ma'am, di lang mabuting. No kayat na mama no, 1 in a million lang di doktor. O nga, 1 nugot kang paikat. Uno, regregan na sikog. Agbuting kayo na po, Diyos, ma'am. Loko ka. Ada Diyos ako din nalakay ko. Pagkatapos masikugak. Dito ko mapinanood mo. Sakbi yung nagkarelasyon kayo kini Sir Alex. Nabanak nga talaga ti doktor iti dedi nga malemano. Iti inted in recommender ni Sita na sales lady. Mrs. 4 months. Doktor, saan nga po iti asawak na ito eh? What? Ada di abot iti asawak. Doktor, ori man ang pagbayad ko. Titadbukan niya ka tumarek, tap marigreg. Please, doktor.
I'm sorry, Mrs. Abaling ka ang tiliwan. Di kastang ipagbagan. Patiliw ka karigi di pulis. Tsaka yung sakripisyo. Di ka na doktor ko. Nagbuti ka kinapo, Diyos, Mrs. Nagdakala problema. Kadabing hindi mo sinakbayan. Sige, nakaroon. Agor ka, Mrs. Kaya resetaang ka ti agas. Vitamina. Te magparagregtedad mo, doktor. Han. Dadadadakit ako mapet. Taplusan nga maragreg. Ito yun. Katangin nito. Thrice a day. Nalaka lang dito. Sige, doktor. Katangin ma. Tumaram. Tinawagag ni Alex manong naimi di adda akong dito pwesto. Alex? Abay? Mabaling umay kaitan. May tal daw ah. Umay kaitan. Ito makaawit di kiti kakaduha. Oren rabin ito nagawin lang. Ngayon nakasaran ton di pwesto. Makabadlog kasi ka. Di kahit mo ka na yun. Nanda na patig ng pagkaking ka. Sige, umayak. Pinagusto mi pahitirik namin manong naimi kalpasan na imbagakon ti amin. Masiku ka. 4 months. Napana ka mismo ti doktor. Tsaka di ba ni bagaking ka? Andiyak kaya? Taapay? Diyak kayat? Taapay? Diyak kayat nga debidensya. Apay nga di mo kayat nga debidensya. Di mo kayat nga debidensya para kini? Kasi no, numamo nila kayo mo. Nagsina kami di. Itultulod nga si kakinsyak. Ibagaking kayo din. Nga nagsikog ka. Magupit ang relasyon ta. No. No, Alex. Alex, please. I'm sorry, Claire. Dahito hindi pa di. Alex, no. Alex, no. No, Alex. Ada kung dito'y balay manon nemi ititawagak ni Juju. Makamutan, lumadamag trabaho at kasting oras uno saan. Kinunak basta tinawagak. Sinong bata na? Hay. Nabayagin nga sanak tinawagan na. Kaya doon tumawag ka, anak ikaskaso. Sorry, Jojo. I'm sorry. Na. Kwartang? Diyak masapol ti kwartang. Adamat business ko. Anang rin. Salut-sutik, pag ipanam ti sweldo. Ipipa mo, karigiti parents mo. Or dito. Ana? Or nungag dito. Yung nada dumawat, katakawada, dumawat. Mangimbaga. Utang? Utang. Ika, ngayon saan manakanayon? Sabi ka dakad. Nakasurat mo. Siganik to ina. Kapatasan mo masapol ti kwarta. Tadabat business mo ako nam. Kaya masapol dali pautang ida. Jojo, ano taramidam no, mamuam nga, napadasa konti na karelasyon ito sa bahay ng lalaki. Di ba yung magaking kaidi, nga saan kong maikari, nga di kaliputan? Mailiwak to, katanya taramidak do mailiwak.
kang unahan ti amin. Masiko kag 4 nga bulan. Hello, Jojo. Any reaction? Apit di awal bangig ko. Ano tinamnamayam ko mga reaction ko? I'm sorry. Ibaga kang kahidi. Nandiyak may kari, nandiyak to ka namin. Impilit mo, imbantayo. So, kastoy. No, dinak mapakawanan ka, dinak kayatin, awan di maramit ko. Ipas nga ikot anak ko. Kat anak ko to. Ganito nagawid ka, no kaya't nakto asang petan. Masang petam to ti anak ko. Kat no kaya't nakto pa lang, di pututan nakmet. Sige, kat madaman trabaho. Awan pulos reaction mo? Do you still love me? Ibilang nakadi pa lang asawa? Kat do'y baga nga dikan kaya. Awan maramit ko. Ayun no kaya't naklat ta. Adalatakan ka. Itol-tuloy yung kadit relasyon nyo. Dahil tangarod ka, di problema ita. Kung na kanya, nga jak, di na kayat nagsikuka. Yung sang ko indal talay. Yung palubos ko nagsikuka. Kahit ko na, itatanamuan na nga nagmasikuka ko, goodbye. Kasi jay, tinasarakam nga lalaki. Kasi jay, di na kayat nga ebidensya. Kasi ano nga, numailiw ka. Di sumambulak man sa baling nga lalaki. Kastoya ka mailiw. Nimbagak kang karata ini. Nimsad na kapinati. Bahala ka, tibiyag mo. Sige, bye. Manong nimisan ko na puutan nga nagted-ted di kiti luwak. Tsaka muno anyat kasangit ko. Gapoy ti may sa nga inosente nga adda iti tiyan ko. Dua, tinapukaw ko. Napukaw ko ti asawa. Napukaw ko ni Alex nga ama ti anak ko. Sige. Dua, may sa kasukat ti dua. Intuloy ko lang tinagdegosyo, manunemi o may dito pwesto, aglako, agorder, agawid, agmay mesa, iti balay, mapanagpa-check up, iti oras, iti nagpanagpa-check up. Doktor, kumusta tinak ko? Nasayat na tumarem na kitir sa kang kami sis nasulunat. Akas ka nasalunat mo. Wanggayam, kumusta ti nagiti lalaki ti biyag mo? Napukaw ko idan, doktor. Hindi ibagak ipakaamok kinila kayo ko ti kasasahad ko. Dinakon kayan. Tsak ba't matawagan ti amana? Black na siguro. Gabutawans nga agsikog ka. Magupit ang relasyon ta ko nata. Napintas sa pakasalitaan, ti pakasalitaan. Ha? Doktor, napintas ti pakasalitaan? Napintas nga sa nga tuladen. Napintas ka po ta, saan nga rumbi nga tuladen? Nga may samat nga, pagmanamanaan. Dahil kita agid na tayo. Nga po tirigat pa nagbihag. Agid na tayo dahil kita kasawa. Amo man iti abroad. Ma'am, doktor, saan ko pagbawawian ti kasasahat ko? Nagasawa ak, kalikagom ko, nga asawa, nga tisibay ko,
Kan adda anak ko. Ngayon pinanawan lang ti asawak. Yung pilit na nag-abroad. No, mampesang ko kumakay ta palubusan. Saan ko ngayon karikin ko na ur-urahay kat awan to mapasama. Kat napasama. Diyamat na sarakak. Di na kayat kagsikukak. Tawans kagsikukak. Magupit ang relasyon mi. Yung saan kagbabawi? Sana kagbabawi. Napukaw ko man digit ito ngayon mada may sa akasukat na. Anya ti among doktor. No dati as anak ko to, kat isun to tigas-gasad ko, di ba? Kaya na. Kaya awanin ti sa bali, awanin ti, kaya't mo pa nga makarelasyon sa bali nga lalaki. Diyak to lamang, doktor. Diyak to lamang. Padbadasik ataw-tawagan ti asawak manong nemi pati isuna yung black na kun. Wari ni Alex manong nemi taw-tawagak awan lata. Kunang arot ni Chita. Ala! Saan mo samot ng mataw-tawagan nila kay mo, ma'am? Awanin, sino na kun? Kadatang arot amat anak mo, sikog mo, awan matin. Sumat lang ako na umumay tuwi na. Ti amok akit, di balayot umumayan na. Hanin. Tsak pa makunkontakin. Mailiw ka ta. Mailiw ka nga talaga. Kaya talaga nagtalinid ka nga talaga. Tipan nakailiw ko. Iliw nga talaga. Yung ma'am, kaslasan ka problema, ma'am. Mapi ko magproblema. Kaya na napukaw mo ti asawa. Napukaw mo ba tama ta anak mo. Problema ka kuma. Hanga problema dito. Tamom no, pagbalinak ka problema di kita, sana kakastoy. Relax ak lata. Isugayim di kasat ko, ken isugayim ti kinayat ko. Aging kaya manon naming adimtengen ti panagpasngay ko. Kinasritak ni Chita manon naming na iso iti mga sikaso kaniya. Tayo nagtatsweldo. Kasanungar din di okay, ma'am. Nagdalagan ka. Adaman ni Carmen. Mabal na sulo nga may pensa. Sikapit at mga dalagan kaniya. Tainto no mabalin kong itugutin ni baby sa jay pwesto, kat itugtugot ko ton. Sige, ma'am. Manukad ka lawas. May isa lang lawas. May isa nga gwapo manon name nga maladaga timpas ngay ko. Kaya ingas ni Alex, ha? Gwapo nga talaga. Ay, kahit makontak ko man ni Alex. Ay, kahit kung ipakita kayong kuha na. Hindi na maganda manon name at ipanagang ko. Alex Junior. Intid ko man name iti apelyado ni Alex. Iso ka tita asawa, Mrs. Chismosa ka ba tayo? Wala ta, ito yung pa naka-register ito, husband. Saan isot asawa? Yung isot amana. Iso nga, in junior ko diya, anak, diya nakaputo. Di amana. Agasta? Bam na tayo din, basta father, etoy, senior. Wala na tayo, junior na. Nakirehistro man ng name ka datakupyak. Adabidensyak. Nyata mom, baka masarakak to sa dinutibalay ni Alex. Kinek yo, mismo di balay na nga kaduwak ti anak ko. Di ba? Karban laing ti Alex, nga mamuan, kan makita ti anak na. Kat no ito no, adanakan ti anak ko, katag saludsud, na sinot amana, di baga. Karbagan na. Ada pagkarbangan na. Kanada karbangan na. Mas daw manong name di kiti duwa nga kakaduwak iti ukay ko manong name tak. Asla, Jack Pulos Rick naen ti adam niyaman nga problema. Amo ma'am, nusak lang ang patigas ta, kasken ka. Ay,
problema ako mama stress. Ako mati problema ket. Agyaman na kid tadanan ako. Tano sana ka nagrelasyon iti sa Bali, ket nang namaklat iti asawa ka di Saudi, di awang kumapay anak ko ta. Sa Bali taragsak ada anak nan, di ba? Sa Bali taragsak ko di, naragsaka kita. Taada niya, niya JR. Ano nga tan ma'am no, mapangkot sa pulan di amana. Sa ito ko mga artising-hasing ko keng kay. Amom lain mo sa din mo pag-ubran na. Nadya lang. Anat lang anak. Taitid ko keng ka. Isin ko keng edit cellphone mo. Manong nemin singasing nakit di apay hindi mo sa pulad account na yun tas Facebook ma'am. Siyempre di pa kungkunakan nyo lang kada J number. Sige. Sapul na mga ado nga sapul naman. Nakadado dito nga Alex. Awan sa amin dito eh. Basta nga Alex, tinususar na nga. Ma'am. Palasan mo balik-baliktadin ta Alex. Leta. Search mo. Uy, ma'am. Dito na eh. Naglaingak. Iso dahil ito di profile dan eh. Iso peso. Naglaing ka. Chita. May premyo ka. Kat nagpad-request dinaklakit di accept. Mga ramit ka ma'am. Ito sa bali nga account mo. Tay check the picture. Yun, check the picture. Kita, iso ti pagbulay mo profile sa kanto friend request. Kasanong araw din sikat sa pulan nun, tas ikugan na kamay. Agar ka. Uy, ada tweet address na ho. Kanito pwede pagtrabahoan na ho. Executive bit kaya masunan. Ada pa yung cellphone number. Ito opisina na. Tawagak man. Mabila. Dial ko. Nagre-ring. Dasimong bat. Babae. Mabaling nga kasarita ni Alex. Clear. Ibagablat nga clear. Sige, maray. Hello, Alex. Pati pa dito eh. Tumawag ka. I-block ka dito eh. Please. Please, Alex. Kahit kulay pakamukeng ka nga nagpasngaya kon. Kaya ngingas mo. Di mo ka di kayat kung may kitain? Manubulan yun. Dua pila bulan. Ori 2 bulan, mabalinan. Alang malinan. Mabalinan na yaramidan at adi na. Nutad tuma, clear. Kasi hindi mo amo problema. Kapag kung magproblema, nalaing ka tamom nga baklayan, tanyaman na. Hindi naman na problema. Kumusta ka ni minister mo? Kaya di matlaing panangisina mo kanyak, insinanak matan. Dadi panang i-block mo kanyak, i-block lang matan da sawa. Imbaga ke, 4 months sen. Ket, awan kami ni ti asawa. Nakamat, kumusta kami kini misis? Kaya misis ko lata kahit mo makita tayong Bing ni June, ni JR. JR? Inrestom tinahagan ko? Wait, di at the junior kon.
Apay on junior mo ka na kita putot mo, iti asawa. Tsakit da junior na. Apay, nalukot ti junior. Nalukot to ka dadanak ko. Baka no, nalalayang to pingem siya. Ah? Hubunan na nagiti babae? No. Kasupadin. Nasigpet to ti anak ko. Mamakitaan. Ano ito pwesto? Itugtugot ko numayag dito yung sentro. Sige. Ito lang. Adaking ka numay mo kaya't akitaan. Nauray ko manong name. Alex! Kamusta ka? Alex, kahit ka narakupen. Kinakit inarakop ko manong. Ket siyak manong name. Iti mismo nga nangagik. Nga nangrik na ka nagiti na kaililog ko nga para nagiti bibig. Manong name. Kabot adamat pa nakakwarto dito yung pwesto. When? Sa amin na red tirik nami, kabotamok nga saan lang asisyak di mailiw manong name ni dukit iso. Mailiw met iso. Kaya na pasama ka na kami. Thank you, Alex. Alex, thank you. Dan ako. Datan ni saan nga na-disturbo ti turog na. Nagmula ka din. Anak, mabaling ko nga ubain. Gura, adawag iti ay, dayo na. Kakinidanim, Indanim dito. Wow. 2 months. Fine. Makakita, no? Kitkitahin na. Oo, siyempre, inuba ni daddy nan. Oh my God. I'm so happy. Maglagi din sa mong pinaragdag. Apay, inimisis ko awan lalaking asawag. Ay, awan lalaking putot ko. Puro talo nga babae. Kinitiyak naman. Baldadon ti asawag. What? Na-atake. First attack. Kaya mo sawin. Isumid lang kayo mga mailiw ka. Saan na mabali ni Mrs. Ano ti sitwasyon? Nandiyan. Naka-wheelchair. Marigatang pagkagsao. Oh my God. Nukas bagati ganda. Matuloy at asawag. Kabilang ka din nga. Big-bigan di kita anak ko. Sure. Because I love you. Saan ang akas ka rin doon mga babae nga magkirelasyon da ka kita daanan ti anak. Nga di ta kahit big-bigan ti anak. Talo nga babae ko na. Kasunod taw-tawan dan. Grade 6. Grade 4. Ken grade 2. Rakal da kaya, man. Alagit saan nga man daw-dawat. Sabi ko mata, maag-asan pa eh. Ngag sublit tunuro mo nakasasahad ti asawa. Ngem. Dedi pa nagawid na kalpasan nga imay dito ya pwesto manong naimi in unblock na. Kahit nag-ring di cellphone ko. Alex? Awanan ni Dorina. Nasang petak na natayan ti asawa. O condolence. Diyos ko. Kaya mo Diyos di magliwliwa ka na kayo. Naruna ka na gitanak mo. Mangarad. Alex. Ikarikan ka. Siyak ti mangituloy ang baling nga ina
Kadagit anak mo. No amudak tulakit di mabigbigan ka ni patay. Agam anak. Mabalin to ti umay makidungaw? Mabalin. Yang umukan to ka na kiti. Anak ko. Hindi na pimpinas no. Sa muntulay bagan no. Magpastabon. Yam amuka tinagan mo. Nganjak pilay bagbaga. Sige. Umayak to. After 2 days. Napanak nga rod manong naming nga ubak ni JR. Kat nakitak manong naming di kiti talo nga Marias nga nakaentar nga nakatugaw iti sibay ti lungon. Amuklata nga nagitoy di kiti anak ni Turina. Tinamdagak manong naming ti natay sako kinaabay di kiti ubing. Hay. Di ka unek ladladingit. Ha? Agin inanan ni mami yo. No pain. Pasko nada. Okay? O hindi da. Tita, dahon da ka makita. May sakagayam. Anak mo, tita? Owen. Ni JR. Wow, lalaki. May iniilo kami ti kausat ng lalaki. Kahit mga baen, ano taga mo? Angelica, sika. Angela, sika. Angel, no? Angelica, Angela, Angel. Nagmitas na nagan nyo, ha? Letter J. So na tita. JR. Oh, letter J, mat. Kaya mo nga ba yan, ha? Angelica? Sige, tita. Oh. Anda ading min nga lalaki. Anda ading min nga lalaki. Tita? Sayang. Nadamat gayam asawa mo. Nagsina kami. Nagsina kami di asawa. Kahit no sawan, tita. Nakayat na ka ni daddy. Kahit mo. Kahit ko ano kahit na ni daddy. Wala. Si maman sayag pala ni mami. Sorry, mami, oh. Isong nga awan, iti nagbaling nga problema manon ni takalpasan ti makabulan, impud nun ni Alex manong. Ani JR, ket kapsat da iti ama. Gusto nung oras din asawan, tita? Awang kami. Baka matno ko. Kaya nagreklamon tuman kas pagarikan, di mapagngam ti abogado para ti legal separation. Di saan kayo nga makapagkasal kini daddy? Ampel lang Uraim pa lang makatawag mo di mami ma. Kinuri da makatawag nun. Madilat Hanga na patag ti kasal. Tinapatig. Kaya nagpimpinan tagam kini daddy. Nga dadagos kasukat ni mami yo. Nga at dadagos nga kasukat ni mami yo nga may kaduwa nga mother yo. May pategda kami nga pudno. Natapay kat ni. Huwag nga ron, marik nami. Baka nadungdung mo ka pa yung ni mami. Naungat ni mami. Nagkadal. Hanak to agkadal. Basta ang kaya gluk-loko. Manong nami awang nga tan ti kararagsakan no saan nga siya. Agraman kadagiti tres angels ni JR ken ti duapay nga anak ko nga putot siyempre ni Alex manong puro met lalaki. Nagpalaigit akong manong name Houston ko na. So nga talo nga babae, talo nga lalaki. Ni JR, ni Alex Jr., ni Jay, agramo matan kaniya. Jan. Yung masa nga junior. Jan. Jan. Jan.
Ni Juju manunlimi adamatan sa bali akadandan nana. Kanadamatan anak da. Baga karot na minsan manunlimi itinawagat nga annulment. Awan latang ko na namin. So papagkastuan mo na. Basta tinasken. Kadadan asawak, kadamatan asawak. Manunlimi kitang gadlahing tigasat. Kunada, no, gasawa ka, di mo pala sigurado. Nga isuat talaga iti kataktak na mo iti itong palbiag. Dadada kita aksisina, kadadada kita makasarak. Iti talaga nga kataktak na mo. Naladaw lang, ti pa nagamamumbi kini Alex. Naladaw, ti pa nang dugpar na kanyak. Iso nga kasi dihay tinapasama. Dito nga ron, ti pa kasarita manong. Gapati iliw ko, iday at nagpasamak kada kami kini Alex, isumatin ng rugyan, tagtultuloyin nga relasyon mi. Sabi ko mga, tinakaibati akma, tibalag, adal ken pagsarmingan tibiyag, kadagi di patak nagbuya, ket sabi ko mga, manong nimi, tatuloy-tuloy dito yung program. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Claire. Thank you, Kenga Claire. Thank you, mat kadagi tinagbuya.